pants. Lucky. Lucky. Look at here, Lucky. Say hi. Go, let's go. Ayan, ikot-ikot. Ikot. Nakailis pala yung ano ko. Pasok mga suki. Binting na Divisoria. Ito, plus. Maka-LS pala yung ano ko, yung data ko. I try my data to LS. Lucky. Walking, walking, walking. Ay, shit. Ayan po, sa lukuyan is mag 8 PM na po dito sa lugar na to. Medyo madilim na ng konti. Ayan, ito yung village namin. It's my alagang Lucky. Ayan ang pictorial doon. Kita zoom in. Zoom in. Zoom in. Ayaw ma-zoom in. This. Isang magandang hapon sa inyong lahat. Let's go party.
Yan yung tindahan doon. Doon tayo sa tindahan. Itutur ko kayo dito. Dito sa aming munting tindahan. Charot. Char char char. Char char char. Look, stop, look up, listen. Stop, look like listen. Go, Lucky. You go, Lucky. Lucky, Lucky, look at her. Say hi to your fans. Sa muli. Yan, 7-Eleven. Home Chichen. At dito natin ilagay ang alaga natin. Pasok tayo sa 7-Eleven mga bish. Gusto niyo wine? Ang daming wine. Ayan, gusto niyo? Wala naman silang masyadong pagkain. It's lang ano dito. Ano ba itong tinapay na to? Haba. Hotdog pala ang laman. Ay, tuyo kong buko juice. Buko juice, buko juice. Wala naman ang buko juice. Wala. Hindi pa tayo sa kabila. Walang mga kain dito.